6. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula, huwag balita ng DZRD Sunshine Region Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Masantos ya kabwasan. Naimbag na daw ka na kayo amin, apo? Yes! Konting atrasado. Ngayon ho ay Lunes, 14 ho ng Abril taong 2014. Malapit na ang mahabang bakasyon, pero kailangan pa rin ho tayong pumasok. O diba, konting nakaiba yung laman at sayan agaw sa magtol yung lingkor Janice Hidal kaibak mo technical side Engineer Rosito Bautista. O diba, o konting late din. Konting late din pag may time. Oo, pero hindi dapat na-late. Kapag kaganitong oras, automatic yan ang aming mga manyubuyub na headline. Lalawigan ng Pangasinan, nakiisa rin sa matagumpay na vindicating na laban ni Pacman. Zero crime incident sa oras ng laban ni Pacman, muling naitala. ₱20 million Boulder Project inaasahang magbibigay proteksyon laban sa baha sa darating na tag-ulan sa lalawigan ng Pangasinan. Lakbay alalay desk ng DPWH inilatag na sa Region 1. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. At ngayon, ang mga detalye ng ating mga mangyubuyog na balita. Lalawigan ng Pangasinan, nakiisa rin sa matagumpay na laban ni Pacman. Zero crime incident sa oras ng laban ni Pacman, muling naitala. Itinuturing ng buong bansa na isang vindicating win para sa Pinoy ang panalo ni 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao sa pinakahuling rematch nito kay unbeaten Timothy Bradley. O hindi na ngayon. Una nang inihayag na ang pagkapanalo ay iniaalay niya sa sambayan ng Pilipino. Tinalo ni Manny si Bradley sa anonymous decision sa score na 112, 116, 112, 118, 110.
Tulad ng pagbuhos ng mga pagbati kay Pacman, nakibati at nakiisa rin ang mga taga-Pangasinan sa pagkapanalo nito. Bumaha sa social media ng mga pagbati kasabay ng pag-upload ng mga litrato o larawan ng mga taga-Pangasinan na kasama si Pacman. Tulad ni 2nd District Congressman Leopoldo Batawil, Vice Governor, Chief of Staff Darwina Sampang, Alcala Mayor Pau Mencias at marami pang iba. Hindi rin pinakawalan ang eksena ni Mami D na umulan rin ng likes at comment mula sa mga taga-Pangasinan. Sa isang post ni Attorney Joey Tamayo ng Dagupan City, tinawag nitong Mami's Boy si Pacman. Samantala, muling kinumpirma ng Pangasinan PNP na zero crime ang naitala mula sa oras na pinapanood ng sambayan ng Pilipino ang laban ni Pacman. 20 million pesos Boulder Project inaasahang magbibigay proteksyon laban sa baha sa darating na tag-ulan. Formal ng inspeksyon ang 20 million pesos project, halaga ng boulder na tinapos sa pagitan ng mga buwan ng Enero hanggang nitong Marso 23. Tinatayang may lalim ito na 2.8 meters at 8 metrong layo. Ayon kay punong barangay Romulo Pumentura ng Barangay Bokbok West, Aguilar, may 500 pamilya ang maaring matulungan ng tinayong proyekto. Mula sa pagkakasira sa pananim at maging pagkakasira rin ng mga tahanan ng residente sa naturang barangay. Ayon sa mga residente ng naturang barangay, madalas daw lumubog sa ilog o tubig ilog mula sa ilog Agno tuwing umuulan ang kanilang barangay. Kasama naman si Congressman Leopoldo Batawil at ang Agno Flood Control Office sa pamumuno ni Engineer Alex Reyes ng aktwal na inspeksyonin ang proyekto. Umaasa rin sila na madudugtungan pa ng higit na 400 metro ang boulder o dike sa loob ng naturang taon. Samantala, lakbay alalay desk ng DPWH inilatag na sa Region 1. Formal lang inilatag kahapon ng umaga ang mga lakbay alalay desk sa mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay DPWH Regional Director Melanio Riosos, ang pagtatalaga ng lakbay alalay ay malaking tulong para sa mga bumabiyahe simula ngayong Lunes upang magbakasyon at magnilay-nilay nitong darating na Lenten season. Simula April 13 to 20, inaasahang nakadeploy na ang mga organized team ng DPWH. Dagdag pa ni Esperanza Tinyasa, DPWH Information Officer, ang mga itinakdang lakbay alalay desk ay bukas 24 oras. Inaasahan namang magpapatuloy ang traffic maintenance services sa kalsada sabay ng pagbibigay ng traffic advisory at traffic regulatory ng bawat desk. Samantala, babalikan naman natin ang ilan sa ating mga dapat talakayin ngayong Lunes sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ng National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang makapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat nitong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. Bike
Baka mo? Punta na sa Ernalyn Trading. Handog ng Ernalyn Trading ang iba't ibang klase ng imported at original na bisikletang puno ng benepisyo gaya ng libreng ehersisyo, tipid sa pamasahe at higit sa lahat, environment friendly. Aluminum mountain bike para sa extreme sports. Ladies bike naman para sa mga girly outdoors. Meron din folding bike na patok ngayon at pwedeng dalhin kahit saan. Sa Ernalyn Trading, the best na may electric bike. Ang mga pambihirang klase ng mga bisikletang madalang na makikita at marami pang iba. Kagaya ng trucks, go-karts, tools and equipments na surplus galing sa Japan. Shop now! Buy now! At Ernalyn Trading na matatagpuan sa Labrador, Pangasinan. Ernalyn Trading Bike is recommended by experts for health and lifestyle. Patok para maging healthy ang puso. Iwas na at the best upang maging pogi, healthy at sexy. Punta na sa Ernalyn Trading sa Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan. Welcome sa ANF Resort and Restaurant. Best for dining, catering, rooms, pools and function rooms that kind of guests kahit sabay-sabay. Good for weddings, birthday celebrations, debut, baptism, seminar and other events. ANF Garden Resort and Restaurant Manasahan. Our Willing Resort and Restaurant is located at 344 Tambak National Road, Bulacan, Pangasinan, Philippines. The telephone number is 075-592-2681, 0915-902-5598. Look for summary and full cruise. You can send in your orders and inquiries via website www.arielandfair.com. Like their Facebook page, Ariel and Fair Garden Resort and Restaurant. What are you waiting for? Come and shop now at the newest store in Villas, Pangasinan. NNA Marketing Enterprises, located at the right side of Villas Public Market. NNA Marketing Enterprises, where you can find nice and affordable products in town. Offers you glasswares, plasticwares, drawers and cabinets, monoblock chairs and tables, foams and folding beds, housewares, tools, electrical supplies, slippers, and many more. NNA Marketing Enterprises. For your needs and inquiries, call 0917-995-2999 or look for Miss Loisa Su. So get up now and shop at NNA Marketing Enterprises. More na quality product pa. Mas mahal na ba ang panahon mo sa pag-surf sa internet? Sa paghahanap ng mga friends? O ang pagkakaroon ng chatmate? Mahilig ka bang manood ng YouTube? At madalas kaunti na lang ang tulog mo sa paglalaro ng game sa iyong computer? Maaaring sanhin ito ng cyber addiction. Kabataan, ikaw ang sagot sa bago ng mundong ginagalawan. Kaya't maging responsable, kumilos, at alamin kung ano ang tama at makabubuti sa iyong kinabukasan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo. Mabibing Mayor Carlitos Reyes. Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Sampluran man buyandot ya minutos na kasumpalan na alas 6. Programang Pangasinan Today pa rin po. Ayan. Ang ating mga kababayan, meron pa silang hangover mula sa pagkakapanalo ni Pacman laban kay Bradley. Oo, pero naghihintay raw kay Pacman dito sa Pinas si Taxman. Oho, naghihintay ho sa kanya ang Bureau of Internal Revenue. Oy, bukas ha, ika-15, 15 ng Abril. Yan ho ang huling araw para sa pagpa-file ho nating lahat ng ating income tax return. O, kaya ngayong araw, may oras pa kayo para i-file hanggang bukas. Oo, kasi ho, pag namintis natin, etong mga araw na ito, naku ho, medyo naghihintay rin sa atin dyan si Commissioner Enares, ang taxman ng bansa.
Habang hinihintay din niya, etong si Manny Pacquiao. O, di ba? Pinaalala sa kanya, oy, Manny ha, ang tax mo ha, hintay namin dito ha. Oh. Habang agaw eksena si Mami D. O, di ba? Ano naman ang masasabi dyan ni Mami Junisha? Habang hinihintay dito sa Pilipinas ang pagbalik ni Manny Pacquiao, hinihintay po siya ng BIR. O, di ba? Hinihintay siya. O, di ba? Most wanted by the BIR. Yung kanyang take home money. Zero crime incident ang nangyari mula ho ng pinapanood ng buong Pilipinas kasama ho ang lalawigan ng Pangasinan sa laban ni Pacquiao. Wala ngang ka-traffic kahapon, you know. Walang traffic habang pinanonood ang laban ni Manny Pacquiao. Kaya nga bago ba yun? Yung natapos yung triathlon event dito sa may lungsod ng Dagupan kahapon. Ang saya-saya nilang pinanood, iba-ibang lugar yan. Meron sa loob ng mall, meron sa harap ng mga eskwelahan. Ayan. Pero kadalasan, salo-salo yung ating mga kababayan dyan sa merong cable connection at yung merong internet. Pinagsaluhan ho nila. Meron akong kaibigan sa Linggen, binuksan niya ang gate ng kanyang bahay. Ayan po, inilabas niya ang telebisyon. Ayan, iniayos ang mga upuan para panoorin ho ng libre doon sa kanyang napakagandang monitor. Di ba? Ang ganda-ganda. LED TV. Pinanonood ng kanyang kabarangay ang laban ni Pacquiao. Napakasaya ho ng mga oras na yun. Busy ho ang mga taong nanonood sa laban ni Manny Pacquiao. Kaya naman walang traffic sa kalsada kahapon ng oras ng laban ni Pacquiao. Halos nandun sila nakatutok sa telebisyon. Pinapanood yung laban ni Pacquiao at saka ni Bradley. Di ba? Napakasarap naman talaga kapag Pilipinas nga naman ay nailalagay uli sa Hall of Fame. Di ba? Kapag nababanggit yun hong success ng bawat Pilipino, ang laban ng bawat Pilipino, yun hong mga nagiging laban ni Manny Pacquiao. Kaya naman kahit agaw eksena ho, etong si Mami D. Ngayon lang talaga, di ba? Sabi nga ng aking mother, first time na merong laban na isang magaling na boksingero sa ibabaw ng ring ay aakyat din ang kanyang mother. Di ba? Kala ko pagagalitan niya si Bradley sapagkat nasugat yung mukha ni Pacquiao. Akala ko bibigyan ni Mami din ng uppercut si Bradley. Nasugat yung kanyang anak, di ba? Pero haging-haging, di ba? Makatapos niyang idinuduro, parang feeling kinukulam dun sa Facebook yung mukha ni Mami D. Daw, yun daw ang naging powering effect ni Manny Pacquiao. Habang pansamantalahong nakalimutan ng ating mga kababayan ang kanilang problema, muling sinabi naman ho ng palasyo ng Malacanang na wala raw dahilan upang pagdudahan ang mga nananalo sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ho'y matapos hong lumabas noon sa kanilang napakalaking pot money noong Lunes. Dahil meron hong nagpalabas doon sa social media, sa Facebook, noong labas, parang koteho. Na wala raw nanalo doon sa tinatawag nilang napakalaking pot money prize. Pero sabi naman ho kasi ng Malacanang, sabi ng PCSO, yun hong ipinakita raw sa Facebook ay yun daw parang koteho doon sa Visayas, Mindanao area. Talagang wala hong nanalo doon sapagkat ang nanalo ay kinuha dito sa may Luzon. Yun ho ang paliwanag ng PCSO. Sabay rin ho naman na ipinakita sa Pangulo ang koteho, yung bang kopya ng winning ticket number na ipinalit sa PCSO. Ayan, nakubran na raw ho kasi yun hong premyo.
O kalaki kasi ng premyo na yan pagkatapos ipinakita sa social media na zero winner. Ayan, nataranta ang taong bayan. Pati ang Malacanang nataranta, hindi alam kung anong ipapaliwanag sa taong bayan noon. Oo. Susubukan kong tumaya. Pagka ganyang kalaki. Baka manalo tayo. Ibibili ko! Ang napakalaking ID. Ngayon, kahapon, binaha tayo ng text messages at mga tawag. Triathlon event daw sa lungsod ng Dagupan. Yung mga volunteers, hindi raw napakain. Hindi man lang daw nabigyan ng tubig o anuman. Ayan naman, oo. Maganda yung ating naging triathlon event. First time ho yan sa history ng lungsod ng Dagupan. Very successful. O kaya lang, siguro, friendly advice doon sa organizer siguro na wag nilang kakalimutan. Kasi first time ho na ang mga volunteers sa lungsod ng Dagupan ay hindi man lang naasikaso sa isang event. Kasi kung matatandaan ho ninyo, kapartner ho ng Bangus Festival, ang lahat ho ng mga non-government organization, partikular ang iba't ibang mga communication group. Alaga ho ang mga yan ng Public Order Safety Office mula pa ho noong year 2003. Walang incident o kahit kailan na hindi ho naalagaan ang mga ito. Hindi naman ho sila nagpapaalaga. Kaya lang, syempre, nag-ubos ho ng pagod oras ang mga ito. Yung iba dyan may mga trabaho pa nga. Inaabsinan nila yan para lamang umasiste o umalalay sa bawat event ng Bangus Festival. Oo, hindi naman ibig sabihin mga patay gutom itong mga volunteers. Pero yung bang tinatawag natin, na concern. O pagkatapos nyo kasi silang gamitin dyan sa kalsada, pagkatapos nyo silang ipatawag, parang wala naman silang kwenta sa inyo. Yan naman, di ba? Oo naman. Of course, sinabi sa atin na binilihan daw ng branded bake shop. Oo daw. Oh, hindi naman ho yung brand ang importante dyan. Kasi ho yung mga volunteers, alas 3 pa ho ng madaling araw. Actually, para mauna sila, 2:30 in the morning, dawn. O, di ba? Alas 2:30 ng madaling araw, nandyan na ho sila sa kakalsadahan upang bantayan, asikasuhin at siguruhin na nasa ayos yung inyong ipinagmamalaking triathlon event. Samantalang dumating yaang pagkain, branded na pagkain ho ninyo sa mga volunteers na yan, pasado alas 12 na ho ng tanghali. Bilangin nyo kung ilang oras yan. O, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung 10, 8 hours na. 10 oras mahigit. O, diba? Diba? Konting konsiderasyon. Yan. Wala naman tayong masamang tinapay dyan. Kaya lang, baka naisasantabi ho kasi nila at nakakalimutan ho nila. Papaalala lang natin sa inyo, di ba? Hindi naman natin sinasabing patay gutom itong ating mga volunteers. Konting konsiderasyon. O, di ba? Pagkatapos nating mag-hi-hi, yes! Pagkatapos nating tanggapin ang mga magagandang congratulatory, isipin nyo rin, may kaakibat tayong responsibilidad. Siyempre, ang daladala natin, pangalan ng lungsod ng Dagupan. Hindi ho yan individual. Ulitin ko, hindi ho yan individual achievement. O, di ba? Yan, pinag-uusapan yung individual achievement natin. Ito ho mga barangay captain, mga punong barangays ng 77 barangays, new record holder sa Guinness World Record, ang bayan po ng Bayambang. Aba, naghihinanakit ho sila. Oh, kasi ho, yun hong nagsalita daw noong gabi sa stage. Yun hong mga umeksena noong inanunsyo ng Guinness World Record ang pagkapanalo ho ng bayan ng Bayambang. Aba, nabaliwala itong ginawa ng 77 barangay leaders. Pati ho itong mga ginawa ng mga
grill attendants, abay parang walang kwenta at parang tatatlong tao lang ho ang lumalabas na nagsipagtrabaho para sa pagkapanalo ng Guinness World Records. Aba, mabuti na lamang at nagkakaisa itong mga opisyal ng bayan ng Bayambang at kinausap itong mga barangay captains o sa pamumuno ho ni Mayor Ricardo M. Camacho. Kasi ho, pati ho si Mayor hindi naman ho nabanggit doon, no? Na merong ginawa sa pagkapanalo ng bayan ng Bayambang. Yung din hong nagsasalita sa stage, nakakalimutan din niya yun hong presensya ng halos 300 local, foreign at national media sa kalsada. At sinabi pa ho nila doon sa kanilang God the Father. Imagine mo ha, imagine mo meron silang God the Father na tinatawag dyan. Yang mga tatlong musketeers na yan. Nawala daw hong nag-cover. Kaya nga ni-review ko ho lahat ng mga litrato ng ating mga magigiting na photographers. Aba, nanggaling ho yan doon sa mga photojournalist sa 3 malalaking pahayagan sa Pilipinas. Pati ho mga video. Hindi ko nakuha. Hindi ko nalaman. Hindi ko maintindihan kung saan niya ho nakuha ang ideya na wala hong medyang nag-cover. Aba, isa ho itong DCRD. Mahigit 5 oras ho silang nag-cover dyan. Aba, pating ating mga ibang kapatid, ha? Na media sa ibang mga istasyon. Aba, nag-cover ho sila dyan. Nagpagod ho sila dyan. Bago pa ho yung mismong event, pinagpuyatan kung paano nila i-cover ang naturang event. At tapos, wala daw hong nangyaring ganyan. Aba, hindi ko maintindihan kung paano nalaman ng buong lalawigan ng Pangasinan ang kaganapan dyan kahit hindi sila magpunta. Kung wala ho itong mga nag-cover na ito. At hindi ko malaman kung paano nailathala sa mga malalaking dyaryo hanggang sa mga lokal na pahayagan ang pangyayari dyan kung wala rin namang nag-cover dyan, di ba? Baka naman hindi niya alam ang ibig sabihin ng coverage. Sa susunod, bibigyan natin siya ng diksyonaryo. Hindi ho totoo yan. Yang ipinalathala pa nila dyan sa lokal na pahayagan na wala hong media na nag-cover dyan. Except for 2 media. Oo! Aba, sinulat ba naman dun sa kanilang dyaryo na dadalawa silang nag-cover? Habang ho, ang buong mahigit 300 ho sila dyan. Alam na alam ko. Binilang ko na nga sa litrato. I-share ko sa inyo. Abay, grupo lang ng Sunshine Radio. Di rami-rami. Imagine mong sinabi sa kanyang column na ala ang cover. Baka naman cover ng libro ang hinahanap mo baga. Diyos ko, dahil. Mabuti na lamang. At natanghali ako ng gising. Dahil pag mas maaga-aga ang gising ko, hindi lang kita pagagalitan. Kikis pa kita. Hindi naman kasi ako nagagalit. Hindi ako nagagalit ba? Kiss na lang kita. Mwah! Mwah, mwah, chup, chup. Oo, habang hindi pa ako nakapagmumukha. Nagising ng maaga, di ba? Oo naman. Huwag naman ganun. Talaga naman ang bida dyan ng ating mga kababayan sa bayan po ng Bayambang na ginawa ho nilang posible na paghirapan etong nakuha ho nilang tagumpay. Kung hindi ho pinagtrabahuhan ng mga opisyal ng barangay etong kanilang ginawa, aba, walang kinita yung mga organizers ng pribadong sektor na yan. Wala sana kayong katong-katong-katong kung hindi ho pumayag na wala kayong gagastusin dyan sa mga barangay na yan. O hindi ba? Sa araw din ho na nag-cover ang halos 300 mga mamamahayag ho dyan, wala ho tayong siningil sa quadricentennial group na yan. Wala ho tayong kinuhang bayad dyan. Halos wala ho tayong hiningi sa grupo na yan. Ito hong ating mga kapatid na mga mamamahayag, wala hong hininging pabor dyan. Ewan ko lang doon sa dalawa.
Pero sigurado ho ako, halos, ay nako, ang dami diyang nag-cover. Wala ho silang dala-dala hanggang nang sila, talagang trabaho yan. Yan ang mga may pagmamalaki natin sa mga lehitimong mamamahayag sa lalawigan ng Pangasinan. Aba, 5 oras ba naman silang nandyan? Higit pa sa 5 oras ang puyat ng mga yan para maihatid sa ating mga kababayan ang aktwal na pangyayari. Walang bayad yan sa ngalan ng serbisyo publiko. Hindi kagaya ng mga organizers ng inyong Godfather o utot lang, may bayad din daw eh. Di ba? Ay, naku, ilang minuto na lamang, alas 6:30 na ho. Bukas ho, inaanyayahan ko kayo. Bukas, maaga. Ay, 15 ho. Bukas, sige, aagahan natin. Iban yok lamat, nabwas, unsayan, bekta, tatang kuna tanagagi. At mas ihatid ho natin ang mga mas mainit. Ayan, mga mainit. Babalikan natin ang ating mga naging manlibuyog na headlines ngayong araw. Lalawigan ng Pangasinan na nakiisa sa matagumpay na laban ni Pacman. Zero crime incident sa oras ng laban ni Pacman, muling naitala ng PNP. 20 million pesos boulder project inaasahang magbibigay proteksyon laban sa baha sa darating na tag-ulan. Lakbay alalay desk ng DPWH inilatag na sa Region 1. At syempre, tinalakay natin ang mga iba pang dating na dapat talakayin kanina dito sa ating programa. Kaya bukas uli, samahan mo ninyo ang inyong lingkod para sa isa na namang mainit na talakayan. Ay nako, chika rin pag may time. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ho ng umaga. Kaya naman, sa ngalan ng aking kapartner sa technical side, Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan ng station manager ng DCRD Sunshine Radio Dagupman, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan din ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lesada. Sa Patnubay at sa ngalan ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Sa magturyon lingkod, manpapataner, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.